Alright, so dara to ang mga lugaw ato ang binignit na bata. Napalugaw taron mga kaidol. Pero hindi sila mga pag-umangkon, mga pamangkin na mga pamangkin. Si sister oh. Ayaw ni sister. Ang dami no. Ito, lagay mo dito iba oh, sa bilang buhay. Bilang buhay. Ang mas malambuha nga mo, ha? Let's pray. Spirit, amen. Bless us, O Lord, and these your gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. Kain na. Pre, jungkol. Alin na. Okay. Lahat yan, mother ko, lahat yan, mga pag-umangkon, mga pamangkin, sister, kapatid. Oy, Blackman boys, di na. Inday Lisa, ang cousin nga gwapa. My sister. Gwapa kay kong palangga. Ikaw. Gwapa po na, bola lang yan. Ako na, hiling ko na. Pisko. Ay, naman sila rin Blackman boys good, mga riman. Mga ito ba? Siya, padalan ko sila dahil siya. Pre. Pre. Wala na, finish na. Ang guwapa. Mamaya no, marami pang dumating mamaya. Hindi na ako magbibideo mamaya. Ito lang ang video ko. Yung Palangan boys, wala pa kasi. Mamaya pa sila. Ay, may banda pala ngayon. Sige, tuloy ang kain. Sandwich. Real sandwich. Lugaw to ikaw, sista po sa ate lang. Wow! Lugaw lang, Nay. Magkaya ba? Dito sa imong kuan ba? Wow! Day Palangan boys diri ay, day Palangan boys nga ang gikaon. Mangga gyud, mangga. Wala ni pinagala ni. Nala ka? Wala. Tara po na magkulima po. Hingit. Oh my God! Sus Mariusip. Sarap eh. Asim. Kiligin. Asim kiligin. Ito pala oh. Parang hinog na.
Maya-maya, dumating yung mga Palaknan boys, no? Tatlo lang muna kami dito. Pre? In-check na, pre? Oh, nag-biscuit siya. Uy! Uy! Tara. Ba't ang... Di ka magkani pa naman. Ako mo. Ako dito ka sa mga bata ko itong babaw. Lugan mo itong baba mga bata. Kita mo kayo.